Kamay lang katuro to ba? Tumusin na kayo kakaraw-raw kapon ako na ratin sa iyo kay nanay kay. Mana may uri mo ati Miss Bimba buat nga wat meten wa. Akan nung ram ang fans akan ano na sinano ko. Diram na makin kay kay ro te takon kay. Kaya nang pura yung nanakin. Ang karabayo konta. Kaya ito nikabihan niya ko na. Kaya nga nga kawa ba ako kay permit ni Bimba kay na awadan ka. Kung sa po ito ang kabihan niya ko na. Ay nakarabayo ta kung eh. Karabayo tahan po ito ka. Anong kara-kara yung mapuro kara-kara na ko. Ay tatanda pa. Ay. Ay ati ikan sira ki kantay ya karo uniam may rang angaya itu kayo am kaya yu rang kamero. Miss Bimba. Alsus tayo ko kayo ni Monkey. Ya karo yang mangki ya. Ay. Ay, hindi na ako wala ko. Hindi na tayo bibilisira ko. Hindi na tayo soya tayo. Antay ya Miss Bimba. Kay, ibu kita menolong Miss Bimba. Kundi Miss una lady ada tahu lain Tuhan apa itu abo. Iyam sira kini. Miss Bimba 2024. Awaran tanong mikan. Ang digin niya wag medya. Ay wat meten wa na kini meo. Ay ya, tayo mira sa kapos siguro ka. Eh, ang wala kaya nila ba ko. Ay. Iyam di ako katiagin na ko yaro no. Tatani kita. Kaya mo sila karapara pa. Pwede mo rin yan ang kaso. Aku kata kira ino koy kay kuari ki pa Miss Bimba te wa tanga wa mi meten wa. Aku kanta ni ngapa inanon tai kayo ina bes kanwa na miyo bikin foto kan nami foto ke digi ami usu ate Bimba ke. Ora ara pari. Siapa? Siapa?